Nandito po tayo sa Bantay Tower sa Ilocos Norte. Ang ganda. Pasok tayo sa loob. Akyat tayo sa taas. Medyo madilim. Oops. Medyo madilim. May maliit na bintana. Sarap ng hangin. Look. I'm here. I'm here. Watch your head, huh? Oh. Watch your head! Oh my god! How did I almost kick me in the face? Oh, sorry. Oh, boy. Max! Yes. What? Oh my god. Baba kami! Hi! Yeah, boy. Nakakapagod, guys. Ito yung mga bell. Oh. Tingnan natin sa iba. There. Hiningal ako, nakakahingal, guys. Pero sulit ang view. Oh God. Daddy against the light. Dito, kita nyo yung bundok. At ito ang sementeryo. Chill at Bell Tower. Kita from here. Close up natin. There. Ang ganda. Oops. Medyo mataas. At tingnan nyo ang taas. Ito yung big na kampana, the bell. Tapos merong maliliit na 1, 2, 3. Doon kami nang galing. Ito ulit ang tour guide namin. Pagod na yung tour guide namin. Tatlong araw po ako lang kain ulit kayo. Maawa na po kayo. Ganun na po lang kayo. Hindi kumakain, hindi natutulog. Ganun talaga. Ganun talaga. Napakahirap po. Kaya kayong mga kung kayo po yung mag-tour, huwag ko kayong magamit na tour guide. Kung hindi nyo pa kayo makainin. Where's the church? Dito sa kabila. Against the light eh. Yan ang kailangan i-develop na ano, sir. Kuya! Ba na tayo? Ngayon po, tatanong na po kami. Doon na maganda. Ito yung loob ng bell. Yung malaking bell. Ang picture ng tao. Saan? Diyan? No. Ang ganyan? Oo, malang. Tulong ako doon. Tatanong daw doon, ma'am. Wag, hindi. Loko ka, ano ka? Kaya naman eh. Hindi.